Bayan, isa po sa mga front agency ng pamahalaan na talaga pong tumututok para po mapalaganap ang impormasyon sa mga programa ng pamahalaan ay ang PCOO, Presidential Communications Operations Office. Kaya naman dahil sa ikatlong taon ni Pangulong Rodrigo Duterte at ang administrasyong ito, alamin natin yung mga accomplishments ng PCOO. Kaya naman mapalad tayo makakasama natin ngayong umaga ang Chief Brand Integrator ng Presidential Communications Operations Office. So welcome, Asek Ramon Coloping III. Hi, Welcome to Bagong Pilipinas. At last, finally. Good morning, magandang umaga, Jules and Diane. Alright, Asek Waluping, ano po ba yung mga programang napagtagumpayan ng PCOO? Well, actually marami. Ang role kasi ng PCOO, hindi frontliner. Ang role ng isang communications office is to enable the policies to be communicated. There's a common misconception, ang laging inaasahan ng tao, ang PCOO dapat frontliner, nakikipag-away, derechahan, nakikipagsagutan. Pero in fact, ang PCOO, ang role is to formulate the strategy, enable the frontliners to communicate the policies of the government. So kasama na dyan yung, pag-develop ng PTV, pag-develop ng Radio Pilipinas, to strengthen PIA, to strengthen the Philippine News Agency, and at the same time, yung sa loob mismo ng PCOO, inayos yung organization coming from the previous administration. Ngayon, mas holistic na yung approach, mas integrated na. At bago ko makalimutan, isa na dyan, I think one of the biggest achievements, President Duterte, I think is the most visible president in the Philippines in our history. No? Daily, because RTVM, which is an agency under PCOO as well, kino-cover siya live anywhere, everywhere around the world. From north, up north, down south, in Holo. Diba? So, yun. Updated talaga ang mga Pilipino sa mga programa. At kahit nasa ibang bansa kayo, can really see the program. But the most challenging, I think if I may add, the most challenging of course is how to at least dismiss this information. I mean, both sides of the political spectrum, diba? I mean, whether you're in the administration or in the opposition, have fallen victims to fake news. So, isa ho yan sa advocacy ng secretary natin, ng kalihim natin na si Martin Andanar, na to dismiss this information. So, it's an advocacy. And in the next couple of weeks, sana makabalik kami dito, may ilo-launch tayong campaign, ang tawag natin, Fact PH. Because numbers don't lie, just data, nothing about politics. So, lahat lang ng facts about the government. I mean, let's start Iba from ba ito sa real numbers, Asek? Real numbers is focus on the war on drugs. Okay. And the campaign against illegal drugs. Fact PH would talk about economy, ang mga usual tanong ng tao, magkano ba yung loan natin sa China, magkano ba loan natin sa Japan, as in down to the detail, ano ba ibig sabihin ng inflation, anong net effect nito sa tao. So, yung mga ganun. So, Asek, one of the national policies na meron tayo ngayon is on the war on drugs, and you are heading the rehabilitasyon. So, kumusta po yung role ng PCOO pagdating dito? I think, alam naman natin, ang kampanya laban sa droga ay naging masyadong political. Masyadong nagamit siya, na-weaponize, actually. Ang layunin, alam natin, I think we all agree, ang layunin yan ay napakaganda. Siyempre, investment siya for the future. Sino ba namang may gusto na ang kabataan, or kahit na hindi na masyadong bata, ay nagdodroga? So, the past 3 years, the role of rehabilitation has been to focus and to emphasize sa mga bagay-bagay at proyekto ng gobyerno para ma-rehabilitate at ma-reintegrate yung mga tao na nalulong sa droga. Yun kasi ang mga hindi masyadong naha-highlight. Kasi ang laging nababalita is yung tokhang, yung enforcement, yung operations ng police at ng PDEA. Pero at the same time, si Jules, twice na nakapunta sa Davao when we did rehabilitation in Davao. 90% of the time, rehabilitation, reintegration. Pero syempre, hindi siya kasing sexy ng ibang kwento. Diba? Hindi siya kasing, hindi siya clickbait kung sa social media. Kasi sino ba, diba? I mean, we have 15 rehabilitation centers nationwide, administered by DOH. We have community-based rehab programs administered by DILG. We have community-based rehab as well from DSWD. Pati TESDA tumutulong na. So ang daming ginagawa on ground, pero mahirap siyang ilahad dahil nakafocus sa enforcement. So slowly, siguro siguro may gap pa on how to further communicate the efforts on rehabilitation. But we can assure you that a lot of effort has been done.
given that may 1.4 million surrenderers. Okay, on other programs naman, Asik Waluping, isa rin sa mga malalaking naging hakbang ng pamahalaan. Ito nga, Boracay Rehabilitation, Manila Bay Rehabilitation, and doon din sa Marawi Rehabilitation. Ano po ang naging papel dito ng PCOO? Actually, ang kwento nga ng administrasyon ni Pangulong Duterte, kung one of the words na pwedeng i-describe sa administrasyon ni Duterte, rehab. Ang daming rehabilitation na nagawa. Aside sa war on drugs, sa kampanya laban sa droga, yun nga, Boracay, Manila Bay, Marawi, even Yolanda, pinapatuloy natin. Even yung mga naging biktima ng Zamboanga Siege dati, pinapatuloy pa rin. Even yung rehabilitation ng mga dating rebelde, dating NPA na bumalik sa society ngayon, sa mainstream society. So, ang papel ng PCO, sa Boracay, ang PCO nag-enable ng strategic communications. Sa Manila Bay, which is under my team, we've developed the strategic communications already. Na-postpone lang yung meeting dapat today. May meeting kami today with the Secretary of DENR, General Simatu. Na-move lang dahil nasa Davao lahat kahapon. So maybe after the SONA, we will get the final approval from the Secretary. PCOO is the chair of the Education, Communication, and Mobilization cluster of the Manila Bay Rehab. And I'm the one handling it. So, in the next couple of weeks, once finalized, hopefully we can share it to you. Dahil mahirap, very challenging ang Manila Bay compared to Boracay. Boracay ay isang isla. Nandyan lang. Nasara natin. Ito, ang Manila Bay, we're talking about, I think, more than 5,000 barangays, a dozen LGUs, 3 or 4 provinces. So, ang dami mong kausap. Ang stakeholders dito, tayo, yung mga nakatira mismo sa Manila Bay, yung mga taong nagtatapon ng basura, even the private sector, Manila Water, Manila Water, ang dami. And it's a legacy building project. Yes. So, ASEC next week magbubukas ng 18th Congress. Yes. And from the end of the PCOO, very persistent tayo pagdating dito sa FOI. Si ASEC Chris Ablan, di ba? So, paano po yung pag-negotiate natin sa mga kongresista natin na sana maipasa nila or ma-prioritize nila itong FOI? Alam natin, sobrang galing ni ASEC Chris dito sa FOI. The past 3 years, si ASEC Chris Ablan, talagang napalaki niya yung FOI. And alam mo anong napakita natin sa PCOO? Kaya palang gawin yung FOI. Right. Kasi ang tagal ng pangako niyan, ilang pangulo na, ilang administrasyon na. Pero ito, isa sa earlier executive orders ng ating Pangulong Duterte. At nagawa natin FOI. So ngayon ang challenge is to further institutionalize it sa gobyerno. Kasi as of this point, executive branch lang eh. Now, the right to information is an inherent right. It's a basic tenet of our democratic society. So dapat ma-institutionalize to sa legislative, even the judiciary. Basta as long as hindi national security yung concern. Diba? Tsaka mga local government units din, ano? Yes, but actually, we're very happy. Sabi nga ni Chris, magkasama kami kahapon sa Davao. Sabi nga ni ASEC Chris, happy tayo na may mga LGU, may mga local governments na voluntarily nagpapasa ng mga ordinances for FOI kasi hindi sila saklaw ng EO ni President. Yes. Pasig, di ba? Yes, Pasig. We have Tuguegarao. May listahan sila ngayon, but sana dumami pa. But the incoming Congress, alam ko ang office ni ASEC Chris at ng PCOO, nag-formulate na ng proposed bill. Together, it's an interagency thing. PCOO, may Solgen, may Office of the President. We just need champions, no? Yes, champions. So, kung sino mga kongresista natin, sana kailangan nang maipasa to. May mga ilan tayong mga abangan din katulad ng Southeast Asian Games 2019. Ano naman po maging role dito ng PCOO? Ang PCOO will handle the publicity, the communication, gaya ng ginawa natin sa ASEAN noong 2017. So, excited tayo. And you'll be busy again. Yes, excited tayo because showcase natin yan, kagaya ng sinasabi ni Mr. Vince Dizon, President ng BCDA. Showcase natin yan sa New Clark City na kaya pala natin gumawa from scratch na isang bagong city at alam mo yung construction ng sports facilities natin sa Clark. Is an example na kaya ng gobyerno gumawa ng mabilisan na malinis,
Stadium na tayo doon, no? na proper procedures, sinundan natin lahat ng procedures at nagawa natin. So, November 30, the 30th Southeast Asian Games under Duterte. Well, ASEC Moncoluping, congratulations sa PCOO. I mean, ang laki ng inyong papel para mas maging informed ang publiko at mas maging informed sila sa tama at totoong mga impormasyon. Mabuhay po kayo. Congratulations. Thank you. Pero syempre, of course, before we let you go, sir, meron pang lalabing 3 years sa administration ni Pangulong Duterte. What are we expecting more? Kasi parang nagawa na halos lahat ng PCOO. Ano pa ina-expect ng publiko sa inyo? That's the most challenging part. Kasi the first 3 years, di ba, ililay out mo ang blueprint based on the foundations for everything. The next 3 years is legacy building. Of course, the hope is kung sino man ang susunod na administrasyon, kung sino ang susunod na Pangulo, kung sino man ang susunod na kalihim, mga USEC at ASEC sa PCO, sana maipasa namin sa kanila ang mas maganda pang PCO. So, based sa programa at projects ngayon, I think the transformation the next 3 years is to really explain to the people ano yung mga polisiya ng gobyerno. Kasi nandito na infrastructure Nagawa na natin yung mechanisms, yung mga processes. Pero ngayon, paano natin mapaintindi? Kasi in the age of social media, instant lahat Wala nang dati, nung panahon, scoop, hintayin mo ang 6 p.m. newscast, di ba? Ngayon, instant. Nasa Twitter, nasa Facebook, Instagram. So, ngayon, how to be more discerning and the challenging part talaga of PCO is how to properly explain based on context, based on data, based on facts. Lalo ng interpretation. Ano mga ibig sabihin ng mga impormasyon Kasi, at figures nito? quickly na lang. Sure. Ako personally, Jules and Diane, lagi naman tayo nag-uusap, diba? Ako, ang tingin ko kaya nagkakaroon ng fake news, nagkakaroon ng disinformation, nagkakaroon ng mali-maling interpretation or iba-ibang interpretation. Maybe, I don't think there's a dearth of information because information is out there. It's just that information is not properly explained. Okay. Kaya nagkakaroon ng disconnect somewhere at some point. Kasi di ba pag nagkakaroon ng misinformation, I'm not saying disinformation lang kasi disinformation meron ka talagang intent to mislead. Pero nagkakaroon ng misinformation dahil at some point, hindi natin na-explain. Nilabas lang natin yung numero, pero walang context. Okay. Okay. Well, thank you again for your insights. Balik ka dito, Yes, sa promise. This will be the first and may marami pang mga Marami susunod. pa. We had again, ASEC Moncoluping mula po sa Presidential Communications Operations Office.